Natupad po ng lokal na pamahalaan ng mga tareang pagbabawal sa pagdadala ng mga nakakalasing na inumin at armas sa loob po ng mga sementeryo bilang paghahanda sa paggunita ng undas ngayong taon. Mula Oktubre 28 hanggang Nobyembre 3 ng taong kasalukuyan, ipinagbabawal ang pag-iinom, pagbili at pagbibenta ng alak sa loob at paligid ng mga pampubliko at pribadong sementeryo sa nasabing bayan. Kasama rin sa ipinagbabawal ang pagdadala ng mga patalim, baril at iba pang mga mapanganib na sandata, pati na rin ang mga gamit sa sugal at mga madaling magliyab na materyales at mga kagamitang nagdudulot ng labis na ingay gaya ng video okay o sound system. Layunin ng hakbang na mapanatili ang kaayusan, kapayapaan at kaligtasan ng mga dadalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Hinimok naman ng lokal na pamahalaan ng publiko na makipagtulungan sa mga otoridad at sumunod sa mga patakaran upang maiwasan ang anumang abala o kaguluhan sa panahon ng undas. IFM News. IFM News. IFM News.